Ano bang iniintay nyo? Magsakto gas na! Timbang ay tama! Heto na sa ating bayan, sakto gas! Sakto gas! Heto na sa ating bayan, sakto gas! Sakto gas! Sakto sa budget ng bayan, sakto sa presyo at timbang. Heto na sa ating bayan, sakto gas! Sakto gas! Ubos na naman ba ang LPG mo sa inyong tahanan? Parang kahapon lang di ba nagpa-deliver ka na niyan? Babalik na naman sa bayan at ikay mahihirapan dahil sa LPG na wala kang kasiguraduhan. Ba't di mo subukan ang sakto gas na pinag-uusapan? Alam mo bang sakto sa presyo at sakto rin sa timbang? Sakto sa budget ng masa at ng maralita. Kung kaya't dito ka na sa sakto gas na pangmasa. Nais mo bang magpa-deliver o magpa-home service pa? Tiyak mga staff dito tutulungan kanila. Sila'y may training, accommodating at tunay na bihasa. Kung kaya't sa sakto gas tayo ay lumipat na. Heto na sa ating bayan, sakto gas! Sakto gas! Heto na sa ating bayan, sakto gas! Sakto gas! Sakto sa budget ng bayan, sakto sa presyo at timbang. Heto na sa ating bayan, sakto gas! Sakto gas! Kapatid, hanap mo ba ay LPG, argon, hydrogen, acetylene, medical oxygen, acetylene oxygen, butane canister, at mga high-quality LPG tank, safety devices, regulator, hose, or stove burner? Dito ka na sa sakto sa timbang, sakto sa presyo, at sakto sa budget ninyo. Mura na, sa timbang sigurado ka pa. Ano bang iniintay nyo? Magsakto gas na! Timbang ay tama!